Bolef ka. Imalanghav ang salitang iyon sa pandinak ni Diana, mas matalas pa sa bibok na tumitusok sa kanayang peso. Kasabayang sakhav na yun ang maras na pakila sa kanayang makabraso, ang malamang na paktapong makakamay na dati ay nang hakung pakmamal at proteksaon. Nahaywe ang makakamay ding iyon ang naktutilak sa kanaya papalayo sa bihay no kanayang inakola, papalayo sa pamilayang kanayang binyo. Ang halang nakita niya bahu siya talihang ipinasok sa ambulansang nakihintay ang makaniliyo, ang kanayang asawa. Walang bayad ng paksisisi, walang awa. Tangang ang malamang na determinasyon na itaho ang katotohanan, ang buong kanilang paktataksong sarili niyang kapatid. Si Selina kapatid ko. Nanghilat ang liya sa mata ni Diana, nginit pinakalan niya itong bimaksak. Hindi dito. Hindi sa harap nila. Hindi sa lugar na ito kung saan ang bawat halav niya ay pakmamastan, hiesgaan, at bibigyan ang kailangan na pabor sa kanilang kasinanghalangan. Ang biyahe patungong stamp na mental hospital ay isang mahabang bangangot. Bawat libak sa kalsada ay tila yehuk sa kanayang kaliliwa, bawat tinuhong sirena ay yevong kawalan kataranghan. Ang kapiting inipormen, mga attendant na nakapalahit sa kanaya ay tila mahamulto, nakpapalala na wala na siyang kontrol sa sariling bihay. Pagdating sa ospital, ang amuing disinfectant at hamot ang sumalibong sa kanaya, masangsang at nakakasilasok. Malamang ang hapader, mataas ang hakisama, at ang bawat tinuh ay may alanghav na tila nakmimila sa kailaliman. Tinala siya sa isang maliit na kwarto na may isang kama, isang maliit na bentanang may rias, at isang mesang bakal. Ito na ang baho niyang mundo. Ang kanyang kalinghan. Mersandofal, malamang na tawakang isang nurse na may hawak na clipboard. Oras na para sa hamot mo. Hindi ako bolef marin ginit nanghinginag na sabi ni Diana. Nakita ko sila. Si Leo at si Selina magkasama sila sa kwarto namin. Sa kama namin. Halos mabasag ang buses niya sa haling makasalita. Nginit ang nurse ay tumingin lamang sa kanaya na parang sanay na sa makakanitong eksena. Lahat tayo dito may pinagdadaanan, ma'am. Makakatilong ang hamot na ito para kimama ka. Pilit nitong iniabot ang maliit na paper tube na may lamang makatableta. Palit-ilit niyang sinibikan. Sa doktor na nak-interview sa kanaya, samha nurse na nakpabantay, mohang sa kapwa pasyente na nakakasalubong niya sa pasilayo. Nginit lahat sila ay may isang tingin, ang tingin paktidida, ng awa, o mas malala, ng paniniwalang isa lamang siyang babaeng nawala sa sariling katinian dahil sa selos o postpartum depression, hayang idineklara ni Leo sa mga papeles. Walang postpartum. Walang selos na walang basahan. Ang nakita niya ay totoo. Ang sakit na nararamdaman niya ay totoo. Ang pagtataksel ay totoo. Ngunit sino ang maniniwala sa isang babaeng ang tanging ebidensya ay ang sariling salita, laban sa isang maimpliwensang asawa na kayang bayaran ang katahimikan ng lahat. Limipas ang mga araw na tila mga taon. Ang bawat imahe ay pakising sa parang bangangot. Ang tangali ay pakpilit na linikin ang pakang walang lasa kasabayang makakamot na nakpapamanit sa kanayang isip at katawan. Ang hobby ay pakikipaklaban sa mga anino at alala na pilit bimabalik, ang halakat ni Selina, ang pakiwasang tinghan ni Leo, ang mahahalang salita baho siya kinalatkat palabas ng sariling tahanan. Bakit, Selina? Bakit sa akin pa? Ang sakit ay hindi lang dahil sa pagtataksel ni Leo, kundi dahil sa pagtataksel kapatid na kanayang itiniring na matalik na kaibigan, na kanayang inalahan at minahal. Ang sakit ay doble, mas malalim, mas nakamamatay. Naksimula siyang maktida sa sarili. Tutuin habang nakita niya iyon. Bakan ha produkto lang pahot at stress ang lahat. Ngunit sa tivang pipikit siya, malinaw na malinaw ang imahe nilang dalawa, ang halat sa kanilang mukha nang mahili sila. Hindi siya nakakamali. Isang hapon, habang nakatanap siya sa bentanang may rias, pinakmamastan ang mga ibong malayang lumilipat sa labas, isang pamilyar na hinit halos kinalimitan ng presensya ang pimasok sa kanayang peripheral vision. Daan-daan siyang limangon.
Isang lalaki na ka doktor stoot ang nakatayo sa may pintuan kanang kwarto tahimik na nakmamasid. Mas matangkat itun ngayon, mas seryoso ang muka, at may aurang may rapasain, malamig, nginit hindi mapanghisga. Nginit ang hamatang yun kilala niya ang hamatang yun. Tahimik malalim at tila laching may inisip. Ang hamata ni Rafael de la Chista. Ang matalino at tahimik niyang kaklase noong geschool. Ang kaibahan niyang laching nasa isang sulok lang nakpabasa nginit nakikinig. Ang lalaking minsan niyang tinagsudal sa pagiging iman o 5 words. Hindi siya makapagsalita. Naniyo ang kanayang lalaminan. Libu-libong tanong ang nakiinaan sa kanayang isip. Anong ginagawa niya rito? Doktor na siya ngayon. Dito siya nagtatrabaho. Alam ba niya ang nangyari sa kanya? Handen ba siya nito? So. Gitnaan kawalan katorengan ng pachtidida at matinding sakit na kanayang nararamdaman, ang paglitaw ni Rafael ay isang bahay na hindi niya inasahan. Isang pirasong nakaran na biglang bumalik sa kasalukuyang pinumpait. Naktakbo ang kanilang mata. Nakita ni Diana ang bahang pagkinot ni Rafael, ang tila pagtataka sa mata nito, nginit walang bayad ng panghisga. Tangang ang pamilyar na katahimikan na minsan niyang naging komportable noong panahong mas simple pa ang bihay. Sa inang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon, isang kakaibang emosyon ang humapang sa piso ni Diana, hindi sakit, hindi galit, hindi takot. Kundi isang maliit, napakalit na kislap ng anong haba ito. Pag-asa. O baka naman panibagong sakit lang na nakabang. Hindi niya alam. Ang tangang alam niya, ang dating tahimik na lalaki mula sa kanayang nakaraan ay narito noon ngayon sa gitnaan kanayang pinakamadilim na kabanata. At hindi niya alam kung ito ba ang similang kanayang paglaya o simila lamang panibagong pagtirisa. Nakatitak lang si Diana kay Rafael, hindi makapaniwala. Si Rafael de la Chista ang laching nasa likod ng classroom, na mas gustong kasama ang libro kaysa tao, ay nasa harap niya ngayon suot ang pitingkot ng isang doktor. Mas matangkat na siya, mas formal ang tindig at ang dating tahimik na aura ay tila napalitan ng isang profesional na lamang. Pero ang mata hindi nakbago ang mata niyang tila laching may binabasa, hindi lang makasalita kundi pati emosyon hindi masabi. Diana. Mainang tawag ni Rafael, ang buses niya ay mas malalim na ngayon kaysa sa nalala niya. May bayad ng pag-alangan, marahil dahil hindi rin nito inasahan ang pagkikita nila sa ganitong sitwasyon. Napalinog si Diana. Anong sasabihin niya? Yay, Rafael, long timanusiya. Dito pala baksak ko sa mental. Gusto niyang matawa sa naisip pero mapait ang pakiramdam. Emiko siya, pinilit itaho ang namimiyong hiya at sakit. Terdela Chista, formal niyang sahot, halos pabilong. Ayaw niyang tawagan itong Rafael. Ayaw niyang ipalam na may bahagi sa kanaya na natitiwa o natatakot na makita muli ang isang pirasong kanayang nakaraan. Ako na ang naasik na timinghan sa kasumo paliwanag ni Rafael, limapit ng kanti pero nanatili sa may pintuan. Maingat ang bawat kilos profesional. Kaya ba tayong makisap? Tumango lang si Diana. Saan pa ba siya pipinta? Inipo si Rafael sa salayang nasa tapat ng kama niya. Ilang sandaling nabalot ng katahimikan ang kwarto. Hindi komportable. Nakakailang. Dinak ni Diana ang tibok ng sariling peso, ang bawat pahinga ni Rafael. Sinibikan niya ang makisip ng ibang bahay, ang makaibon sa labas, ang kalayang pintira sa pader kahit ano, hiwak lang ang lalaking nasa harap niya at ang dahilan kung bakit sila naroon pareho. Kimusta ka, Diana? Binasak ni Rafael ang katahimikan. Simpleng tanong pero para kay Diana napakabigat sakitin. Kimusta? Ito nakakilong tinawag na balag ng sariling asawa matapos mailing may kalukuhan kasama ang kapatid ko. Gusto niyang isakavyawn pero pinili niyang manahimik. Nakikibit balikat lang siya. Hindi nakpimilit si Rafael. Kinihan nito ang isang manipes na folder mula sa dala nitong briefcase.
Maim ga standaard kiesti ons lang akong kailangang itanong para sa assessment. Timanga ilit si Diana. Hinanda niya ang sarili sa mga tanong na alam niyang darating, may naririnig ka bang boses? May nakikita ka bang wala naman doon? Anong nararamdaman mo ngayon? Paulit-ilit na lang. Nagsimula si Rafen sa mga formal na tanong tungkol sa kanyang medical history, sa mga gamot na ininom niya sa routine niya sa ospital. Sinakot ni Diana ang mga ito ng walang hana, maikli at walang emosyon. Sa bawat tanong, mas lalo siyang nalilungkot. Ito na ba siyan ngayon? Isang pasyente na kailangang sakitin ang checklist ng isang doktor. Nahinat sa kalagitnaan ng mga tanong, biglang nakiba ang tono ni Rafen. Medayo limambot ang buses nito. Naalala mo pa ba noong hogeschool, noong project natin sa paisits? Ang gemawa tayo ng miniature vol sana. Natageland si Diana. Naalala niya iyon. Sila ang makakagripo noon. Siya ang mas maraming ginawa dahil si Rafen ay abala sa pagbabasang kung anong makapal na libro. Pero si Rafen ang nakaisip ng paraan para sumabog ang bulkan gamit ang bakang soda at sika na ikinamangan kanilang teacher. Isang maliit na alala, halos walang kwenta, pero sa pagkakataong iyon, parang isang sinakang araw na timaho sa makilimlim niyang mundo. Nakita niya ang bahaghang pagkakiti sa gilid ng labi ni Rafen. Ikaw ang nakpimilit na kailangan pink ang lafa noon dagdag nito. Hindi napigilan ni Diana ang maliit na ngiti. Kasi sabi ko para inihiya. Inihiyan ha, sang ayaw ni Rafen, at sa inang pagkakataon mila nang pimasok ito, nakita ni Diana ang kislap ng dating Rafen, ang tahimik pero mapagmasid na kaklase. Ang maliit na pag-isip tungkol sa nakaraan ay tila nakbigkas ng isang siwang sa pader na itinayo ni Diana sa paligid niya. Hindi pa rin. Siya lubusang naktitiwala pero hindi nakasang tigasan dati ang kanyang depensa. Minsan ang katahimikan ay mas nakakabanga kaysa ingay. Nahinit sa pagitan nila ni Rafen, ang katahimikan ay tila may ibang kalahan. Isang pagbibigay espasayo, isang pag-inawa na hindi kailangan salita. Nakakailang pa rin minsan, lalo na kapag naktatama ang kanilang mga mata, pero inti-inti, nasasanay na si Diana sa presensya nito. Para itong isang pamilyar na bahay sa isang lugar na hanap na dayan sa kanaya. Sa isang partikular na sesyon, matapos ang ilang minitong pananahimik kung santangang ang mahinang pagpatak ng gripo sa banayo ang naririnig, biglang nagsalita si Rafen. Hindi ito nakatingin sa kanaya, kundi sa hawak nitong balpen na paikot-ikot sa mga daliri. Diana, simula nito mababa ang buses. Alam kong ayaw mong pag-isapan, pero kailangan kong itanong. Napaikbit ang hawak ni Diana sa kimot na nasa kandang kaniya. Ito na naman. Ang katanong tungkol sa dilisyon niya. Nakpatiloy si Rafen na bangkit mo noong inatayong nakisap tungkol sa asawa mo at sa kapatid mo. Timanga si Diana hindi makatingin. Bimalik ang pamilyar na kirot sa dibdib niya. Paulit-ilit mong sinasabi na hindi ka baliw, sabi ni Rafen, at sa pagkakataong ito, tumingin na itong diretso sa kanaya. Ang kamata nito ay seryoso, mapanirin, hinit walang bayad ng paktidida na karaniwan niyang nakikita sa iba. Naniniwala ka ba talaga doon? Mabilis niyang sagot, may din. Kahit siya nakakalian minsan sa kaibitiran piso niya, alam niyang totoo ang nakita niya. Timanga si Rafen, tila pinoproseso ang sagot niya. Pagkatapos ay binitiwan nito ang tanong na babago sa takbuang kanilang pag-isap, isang tanong na hindi pa naitanong sa kanayang siniman sa ospital na yaon. Kung hindi ka baliw. Iminto ito sandali, hinayaan ang makasalita na limitang sa hangin. Sino ang gusto nilang paniwalang baliw? Natageland si Diana. Ang simpleng tanong na yaon ay timama sa kanaya na parang malakas na sampal. Hindi ito tanong tungkol sa kanaya o sa kanayang estadong pag-isip. Isa itong tanong tungkol sa kanila kay Leo at Selena. Tungkol sa motibo. Tungkol sa kung sino ang makikinabang kung siya ang ituturing na wala sa sarili. Napatinghala siya kay Rafen na hanap ng kahit anong paiwatak sa mukha nito.
Serau so baie toe. O isa lang itong paraan terapy, isang trek para maproseso niya ang kanyang halit o trauma. Nginit ang nakita niya som hamata ni Rafen ay hindi pakkakanwari. Tila ito isang tanong na nakmila sa luikal na pakisip, hindi sa isang checklist ng sintomas. Hindi siya nakasagot agad. Binalot mili silang katahimikan, pero hindi na ito ang katahimikang nakakailang. Ito ay katahimikang pinung inaisip, pinung bigat ng tanong na naiwan sa ira. Sino ang gusto nilang paniwalang bolaf? Palit-ilit na imikot ang tanong sa isip niya. Siya. Siyempre siya. Para matakpan ang ginawa nila. Para makya niliyo ang kontrol sa lahat, sa pera, sa reputasyon, maraupati sa. Hindi niya matiloy ang inisip. Pero bakit? Bakit kailangang ganito katindi? Sa inang pakakaton mila nang makilong siya ruin, naramdaman ni Diana ang pakangat ng isang bahay mila sa pakakaliboh. Hindi po ito pakasa, maral ay hindi po rin tiwala. Ngunit ito ay isang pakilala. Isang pakilala mila sa isang tao na hindi agad siya hinisgaan, na nakbegrijpivang sa posibilidad na bakan ka, hindi siya ang may problema. Timansan siya kay Rafen at sa pakakatong yun, hindi na ang doktor ang nakita niya, kundi ang dating kaklase, ang tahimik na observer, ang matalinong nakisip. May kang anong mainit na di maluay sa kanayang dibdib, isang momenting init na nakpapahanawa sa nanlalamang niyang pakiramdam. Hindi ko alam, mahina niyang sagot, pero sa pakakatong ito, may bayad na ang determinasyon sa kanayang buses. Pero gusto kong malaman. Timango si Rafen, isang bahang paktangulang, ngunit para kay Diana, sapat na yaon. Hindi nito sinabing naniniwala ito sa kanaya, hindi rin nito sinabing tutulungan siya. Pero sa paktatanong nito ang tamang tanong, binahan siya nito ang bahay na matagal nang ipinakait sa kanaya, ang binipasayong paktidida, hindi sa kanayang sarili, kundi sa kwentong hatong naklakay sa kanaya doon. Nang timayo si Rafen para imalis, naktamamili ang kanilang mata. May hindi masabing pakinawa sa pakitan nila, isang koneksyon na nobyo hindi lang dahil sa nakaran, kundi dahil sa kasalukuyang sitwasyon. Ang dating kaklase ay nogang doktor at ngayon tila nagiging isang bahay na mas komplikado pa, isang posibleng kakampi. Isang sisi. O baka isang panhanap. Naiwan si Diana sa kanayang kwarto, makisamili, ngunit may kakaibang pakiramdam. Ang bigat sa kanayang dibdib ay naroon pa rin, ang makapader ay kasing lamang pa rin dati. Ngunit sa gitna ng kadiliman, may isang maliit na kandilang sinindihan. Isang tanong. At ang tanong na iyon ay nakbigay sa kanayang bahong bahay na pakkapitan, ang posibilidad ng katotohanan. Ang makaaraf sa stamp na ay halos makakatilat, ang tinuhong makapang naklalakat sa pasilayo, ang paminsan-minsang sigaw mila sa ibang kwarto, ang amuing hamot na kimakapit sa hangin. Ngunit para kay Diana may nakbaho. Ang tanong ni Rafen kung hindi kabalif sino ang gusto nilang paniwalang bolaf. Ay tila isang maliit na benih na itinanim sa kanayang isip, inti-inting nakakakuhat at nakahanap ng liwanag. Hindi pa rin siya libisang imasa pero hindi na siya kasing palakang nakaiko. May maliit na apoy na nagsisimilang makalap sa loob niya, ang kawatang mapatinoan ang sarili, ang pagnanais na mabawi ang bihay na ninakap sa kanaya. Isang imaha, mandaturay ang paktalo sa group therapy session. Ayaw ni Diana dito. Pakiramdam niya ay isa lamang itong palabas kung saan kailangan niyang makinagsam hinang iba habang pilit niyang itinataho ang sarili niyang hademunayo. Nakaupo siya sa isang sulok katabi ang isang matandang baba na walang tigil sa pakhiya kahit wala namang kinakain at kaharap ang isang lalaking blanco ang tinghan. Pinipilit niyang iwag makinig sa fasilitator na nagsasalita tungkol sa pagtanggap at pagpapatawad. Kailangan nating harapin ang ating kapagkakamali, sabing fasilitator, isang babaeng may pilit na ngiti. Ang pagtakbo sa katotohanan ay hindi makakatulong. Bigla, isang baba mila sa kabilang diluang bilog ang tumayo. Si Marta, isang pasyenteng madalas makwala at may makakalo sa braso na tila hawang sarili.
Nalilisik ang hamata nito habang nakatiru kay Diana. Pero kasalita, sigaf ni Marta, ang buses ay basag at pinunghalit. Pero siya itiniru nito si Diana, siya ang dapat manakot. Siya ang dahilan kung bakit namatay ang anak niya. Nakita ko. Narinig ko. Wala siyang kwentang ina. Natahimik ang buong kwarto. Lahat mata ay napaku kay Diana. Naramdaman niya ang pag-akit ng dugo sa kanyang mukha, ang panlalamig ng kanyang mga kamay. Anak. Anong anak ang sinasabi niya? Wala siyang anak. Nachtangka silang mahkanak ni Leonoon pero hindi sila pinalat. Paulit-ilit na pagsibok, paulit-ilit na pagkabigo. Isa yawn samha dahilan ng inti-inting panlalamig ng kanilang pagsasama. Pero ang sabihing may anak siyang namatay dahil sa kanya. Saan nang haling yawn? Marta, imipo ka, mahina ang sabing fasilitator, halatang nakilad din, hindi natin alam ang buong kwento, alam ko ang nakita ko, kahit ni Marta, bago siya dinalihan ng dalawang nurse at pilit na pinakalma. Pabaya siya. Mamamatay to. Nanghinginig si Diana. Ang kasalita ni Marta ay parang halaso na kimalat sa kanyang sistema. Kahit alam niyang walang katotohanan iyon, ang hatingin ibang pasyente, ang pakiesga, ang pagkiruso, ay sapat na para maramdaman niyang milisiyang hinibaran sa harap ng lahat. Nang matapos ang sesyon, mabilis siyang bumalik sa kanyang kwarto nang hinginig pa rin. Ang kasalita ni Marta ay imilit-ilit sa kanyang isip. Anak na namatay. Bakit niya nasabi iyon? Sa kabilang banda, si Rafen na noon ay nasa kanyang opisina at nagre-review ng kaso, ay agad na narinig ang tungkol sa insidente sa grouwtherapy. Nakaramdam siya ng pagkaalarma. Anak. Wala sa records ni Diana ang anumang impormasyon tungkol sa pagkakaroon ng anak, lalo na ang pagkamatay nito. Ang official diagnosis ay delusional disorder at akute anxiety na triggerdawing marital stress. Walang kahit anong footnote tungkol sa isang bata. Lalong nakalihan si Rafen. Kung totoo ang sinasabi ni Diana na hindi siya abalef at kung may ganitong tsismis o paratang na imikot sa loob ng ospital, saan ito nanggaling? Posible bang may tinatago ang kapapeles? O baka naman si Marta lang talaga ang naktidlaraw? Ngunit may kakaibang bigat ang kasalita ni Marta, isang bagay na hindi niya may paliwanag. Dahil sa pagtitidang ito, nagsimula si Rafen na magtanong-tanong ng palihim. Hindi siya pwedeng maging halata, alam niyang sensitibo ang kaso ni Diana at konektado ito kay Leo Sandoval, isang kilalang negosyante. Ina niyang kinausap ang ilang matatahol ng nurse ay mukhang hindi basta-basta masisilaf sa pera o impluwensya. Nurse Linda, matahol ka na rito, diba? Kaswal niyang tanong isang hapon habang nakakape sila sa pantry. Ang pasyenteng si Diana Sandoval may naririnig ka bang kakaiba tungkol sa kanya bago pa ang insidente kanina? Nach angating tingin si Nurse Linda, isang babaeng nasa 50s na may mahalinayan pakot sa makan hinit matalas pa rin ang mata. Naki, Dok. Marami kang maririnig dito sa loob. Mahirap paniwalaan ang lahat. Ininom itong kape. Pero ang kay Sandoval tahimik lang siya dati ng bagong pasok. Lachang tulala. Ang kwento tungkol sa asawa't kapatid ang lachang bikambibig. Pero ang tungkol sa anak. Ngayon ko lang narinig ang haning detalye kay Marta. Hindi pa rin kintinto si Rafen. Sinibikan niyang silipin ang halimang logbook at digital records, nakpabakasakaling may makitang kahit anong maliit na detalye. At doon niya napansin ang isang bagay na nakapikap sa kanyang atensyon, may ilang entry sa initial assessment ni Diana, lalo na ang hanutis mila sa admitting physician, na mabilis ding nagresig ng pagkatapos, ang may malilit na flags o anotasyon sa gilid. Makatanong na hindi nasagot, makaobserbasyong hindi na follow-up. Pero ang kasaminot na entries, lalo na ang permadong kasalikiang hospital director na malapit na kaibigan ni Leo Sandoval, ay malinis na walang flags diretso sa diagnosis. Tila may mga bagay na sadyang hindi na inisisa pa.
Habang palalim nang palalim ang pach isip ni Rafen napansin din niya ang isang partikular na nisya si Nishigina. Bata pa ito, mga nasa late 20s palangiti pero may kakaiba sa mga tingin nito kay Diana. Palagi itong nasa paligid kapag oras ng hamot ni Diana o kapag may therapy session ito. Minsan nahili ni Rafen na nakatayo ito sa dekalayan nakmamasid lang. Hindi ito ang typical na pahalalang isang nurse sa pasyente. Iba. May kalkulasan. May pagpabantay. Isang hobby habang pawina si Rafen nakita niya si Nishigina na kausap si Leo Sandoval sa parking lot ng ospital. Hindi niya narinig ang pinag-isapan nila pero nakita niya ang pag-abot ni Leong isang makapal na sobre kay Nishigina bago ito mabilis na imalis. Timayo si Rafen sa kinatatayan na nihas. Ang sobre. Ang gevlagge documents. Ang sigaw ni Martha tungkol sa anak. Ang pagpabantay ni Nishigina. Ang ito ba ay makakaiwalay na insidente lamang kapiraso ng isang mas malaking puzzle. Ang dating simpleng kasong isang babaeng nabalib ay inti-inti nang nagiging mas komplikado. Mas madilim. May mga aninong hindi mawala sa paligid ni Diana, mga aninong tila pilit na nakikabli sa dilim. At si Rafen na pimasok sa sitwasyon bilang doktor ay nagsisimula ng makaramdam ng ibang responsibilidad, hindi lang para gamitin ang pasyente, kundi para alamin ang katotohanang pilit itinatago sa kanaya. Ang kawatang makamit ni Diana ang katotohanan ay nagsisimula na ring tumibo sa piso niya. May dala itong dalawang malalaking basong halo-halo kumpleto sa leche flan at iba-isa kriyam sa ibabaw. Nakita ko sa labas mainit sabi ni Rafen medayo na iya pa. Nalala ko paborito mo to dati. Iniabot nito ang isang baso kay Diana. Natagalan si Diana napatingin sa malamig na baso na may namimumhamog. Halo-halo. Uwan paborito niya ito. Paano niya nalala? Napakalit na detalye mila sa nakaraan nilang halos hindi naman sila nakisap. Salamat, Rafen, mahina niyang sabi, tinanghap ang baso. Naramdaman niya ang lamig nito sa kanang palat, isang konkretong palala na totoo ang nangyayari. Hindi ito ilisaw. Imipo si Rafen sa salang laki niyang inipuan, hawak ang sariling halo-halo. Sa inang pagkakataon, nakita ni Diana na medayo hindi ito mapakali, hindi katilat ng karaniwang kalmado at seryosyong doktor. Para itong bimalik sa pagiging school student na hindi sanay makipag-isap. Naalala mo ng foundation day biglang tanong ni Rafen habang hinalo ang kanayang halo-halo. Ang nag-contest ang bawat seksyon pinakamasarap na halo-halo. Ang seksyon natin ang ginawa mong toppings may baas. Hindi napigilan ni Diana ang pagtawa. Mahina lang pero tinay. Baksak tayo noon. May baas daf sa halo-halo ang vijf kudaf. Pero ikaw lang ang naiba sabi ni Rafen na kanghiti na rin. Isang hiting bihira niyang makita pero nagbigay liwanag sa mukha nito. Lahat sila pare-pareho hatas asakal minatamis. Ang sa ayo may personalitay. Nakpatiloy sila sa pagkain at pag-isap tungkol sa mga walang kwentang alalang gegestual, ang terror na matiteacher, ang sprong na pareho nilang hindi dinalihan, siya daw walang nakaya, si Rafen daw mas piniling makbasa, ang mga kalukuhan mga kaklase nila. Sa loob ng ilang sandaling iyon, nakalimitan ni Diana na nasa loob siya ang mental hospital. Nakalimitan niyang tinawag siyang Bolef. Pakiramdam niya ay isa lang siyang ordinaryong baba na nakikipagkwentuhan sa isang kaibigan habang nakpapalamig. Ang tamis ng halo-halo ay tila kimalat sa buong sistema niya nakbibigayang panandalyang ginawa. Nginithayan mabilis na pagkatinawang aylo sa init ng hapon, ang panandalyang saya ay madali ring naklaw. Habang tumatawa si Diana sa isang biro ni Rafen, bigla na lang may pimatak na liha mila sa kanayang mata. Isa, tapos isa pa. Hindi niya ito napigilan. Natagalan si Rafen biglang nawala ang ngitisang halabi. Diana. Okay ka lang. Imiling si Diana pininasan ang haliya gamit ang likod ng kanayang kamay. Nakakaya.
Bakit siya imeyak? Masaya naman sila kanina. Pero siguro iyon mismo ang dahilan. Ang kanting lasap ng normalidad ng kasiyahan ang nakpalala sa kanaya kung hanukalayo ang akhwat nito sa kasalikian niyang sitwasyon. Ang saya ay nakpatindi lang sakit. Bakit parang ako lang ang nakakakita, halos pabilong niyang tanong, ang buses ay nanghanhinach. Timanghan siya kay Rafen ang hamata ay pinung hinanakit at. Kalito. Bakit parang ang dole para sa lahat na maniwala sa kasinanghalangan nila? Ako lang ba? Ako lang ba talaga ang nakakakita na may mali? Ang tanong ay hindi lang tungkol kay Leo at Selena. Tungkol ito sa lahat, samha doktor, samha nurse, sa pamilya niyang hindi man lang siya dinalaw o kinimista. Bakit parang ang dole para sa mundo na talikiran siya at paniwalan ang pinakamadaling paliwanag? Ang khiti ay talagang nawala sa mukha ni Rafen. Pinalitan itong isang malalim na pag-isip ng bigat. Tinitahan niya si Diana at samha mata nito, nakita ni Diana ang isang bahay na mas matindi pa kaysa Ava, nakita niya ang pagkanawa. At marahil konting halitin para sa kawalang katarangan na nararanasan niya. Hindi sumagot agad si Rafen. Ibinalik nito ang tingin sa natitinaw na halo-halo sa kanayang baso, tila nakisip ng mabiti. Pagkatapos, mili siyang tumingin kay Diana at sa pagkakataong ito, may determinasyon sa kanayang mata. Hindi ka nakisa, Diana, mahinang hinit marindi ang sabi. Hindi ko pa alam ang lahat pero nakikita ko rin na may mali. May kang anong kimaslot sa piso ni Diana. Hindi lang ito ang tamis ng halo-halo o ang init ng alala. Ito ay ang pakiramdam na may nakikinah. May naniniwala. O kahit hindi pa maniniwala, handang maktida kasama niya. Pero paano, tanong ni Diana, ang buses ay pinuporang pag-alanlangan. Paano natin malalaman ang totoo? Paano kung tama sila? Paano kung nababaliw ng ako? Ang takot na yaon, ang pagtitida sa sarili, ay lohang nariyan, nakabang samhasandaling mahina siya. Limapit si Rafen kanti, sapat lang para maramdaman ni Diana ang init na nakmimila rito. Hindi natin malalaman kung hindi natin sisibikan, sabi nito. Mahirap. Mapanhanap. Sigiradong mahal lang. Pero kung hayaan lang natin, paano mo malalaman ang totoo? Nakatinghanan sila. Ang tamis ng sandali kanina ay napalitan ng isang mapait na realidad, ngunit may kasama itong bahong damdamin, isang pinahalong takot at determinasyon. Ang desisyon ay nabiyo hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pagtatakbo ng kanilang mga mata. Hanapin nila ang katotohanan. Kahit ano pa ang mangyari. Kahit pa masaktan sila pareho. Ang khiti ay maring maktahong liha at ang tamis ay maring makiwan pait. Ngunit sa likod ng lahat niyaon sa gitna ng pagkalito at makakamahalong na emosyon, isang panghako ang nabiyo. Isang panghakong harapan ang haanino hanuman ito kadilim. Ang desisyong hanapin ang katotohanan, hanuman ito kahirap, ay nakbigay kay Diana ng bahong sigla, isang delikadong sigla na may kasamang takot. Hindi na siya palahing nakatilala sa bintana. Nagsimula siyang maging mas mapahmasid sa paligid, sa kilos ng mga nurse, lalo na kay Nurse Gina, samha isa pa na naririnig niya sa pasilayo. Sinimilan din niyang ayusin ang kanayang maliit na kwarto, isang simpleng gawain para maibalik ang kahit konting pakiramdam kontrol sa kanayang bihay. Isang hapon, habang nililinis niya ang maliit na aparador kung saan nakalakay ang ilang damit na ipinadalan kanayang pamilya na hindi man lang siya personal na binisita, may nailok mila sa pinakasulok nito, isang maliit, 5, at medayo kipas na notebook. Ang cover nito ay may larawan ng isang sikat na cartoon karakter noong bata pa siya at ang mga pahina ay naninilaw na sa katagalan. Pinilot ito ni Diana. Isang journal. Ang kanayang 5 journal noong kasampi o labing isang taong halang siya. Halos nakalimitan na niyang nakitchist ito. Bakit ito napunta rito? Siguro ay naisama lang sa makakamit na ipinadala. Daan-daan niyang biniklat ang inang pahina.
Ang salat kamay niya ay malalaki po, paikot-ikot, tipikal na salat ng isang bata. Tiar di oray basa niya sa inang intray. Grade 5 na ako. Sa teacher Runa ang advisor namin. Ang bait niya. Sana friends kami. Napanghiti si Diana. Makasimpleng pangharap ng isang bata. Nakpatiloy siya sa pakpabasa. Karamihan samha intray ay tungkol sa eskwela, samha kalaro sa paborito niyang ilam, samha hayop na nakikita niya sa kanilang probinsya. Ngunit habang lumalayo siya samha pahina, may mga intray na nagsimilang makibang tuna. Mas maikli. Mas mahilo ang salat. At may mga salitang hindi niya malala kung bakit niya isinilat. Nang dumating si Rafen para sa kanilang sesyon kinabukasan, nakalangan si Diana kung ipapakita ba niya ang journal. Baahin niya ang naya, makasulat ng bota, pinuang kamalian sa spelling at grammar. Ngunit mas malakas ang bahaging nagsasabing baka may kinalaman ito, baka may makita si Rafen na hindi niya napapansin. May nakita ako, sabi ni Diana, inilapak ang journal sa masang nasa pakitan nila. Lemang journal ko. Ewan ko kung importante pero. Kiniya ito ni Rafen, ang hamata ay serayusong sinisiri ang 5 notabook. Hindi ito ngimiti o nakpakitang anumang reaksyon na parang binabalewala niya ito. Bineklat niya ito nang may pakingat. Kwere ko bang basahin? Timango si Diana pinanut ang bawat halaf ni Rafen. Nagsimilang basahin ni Rafen ang ilang mga intray ng malakas, ang kanayang buses ay kalmado at walang hesha. Tiar di oray ang haling ni Kia lito makitara. Tinirian niya akong twinkle-twinkle. Pero sabi ni Mama wachtav ako masayado limapit sa kanaya. Bukt kaya? Tiar di oray takot ako kay Mama pahalit. Nakakang monster siya. Naktaho ako sa ilalim kamaknina. Ayoko limabas. Tiar di oray may naririnig ako sa hobby. Kalabuh. May imayak. Sabi ni Mama, pisa lang daw ayon sa bibong. Pero iba Tinukta. Habang binabasa ni Rafen ang hasalita mila sa kanayang nakaran, nagsimilang makaramdam si Diana ng kakaibang kaba. Ang intray na dati ay tila walang koneksyon ay nagsisimilang bimiyong isang larawan sa kanayang isip, isang larawang malabo at nakakabahabah. Ang alalang takot sa sariling ina, isang bahay na pilit niyang kinalimitan dahil sa pagmamahal at respeto, ay inti-inting bumabalik. Ang tinok sa kabina vinawaksi lang niya dati bilang imahinasyon bota. May pattern biglang sabi ni Rafen, itinakal ang pagpabasa at tumingin kay Diana. Palit-ilit na nababangkit ang takot lalo na sa mama mo. At itong tinok sa kabi. Timango si Diana hindi makapagsalita. Nararamdaman niya ang panlalamig sa kanayang braso. Nakpatiloy si Rafen sa pagpabasa, mas mabilis nan ngayon, hinahanap ang iba pang machli. Hanggang sa natakpian niya ang isang sirayan intray na tila mas mahalaga kaysa sa iba. Tiar di oray naklaro kami ni Kiko sa may ilog. Gumawa kaming bangkang popol. Ang saya. Sabi niya sekret lang daw namin. Tiar di oray begay ni Kiko tong drowing. Ako daw to ang handa ko daw. Tiar di oray pinakalitan ako ni Mama. Nakita niya ang drowing ni Kiko. Sabi niya itapon ko daw. Bawal daw ako makipaglaro kay Kiko. Bawal ko daw saya bangkitin kahit kanino. Masama daw saya. Pero mabait naman si Kiko sakin. Tiar di oray wala na si Kiko. San saya paminta. Tinanong ko sa Mama, sinampal niya ako. Wag ko na daw itanong ilit. Natatakot ako. Pagkatapos intray na yaon wala nang nabangkit tungkol kay Kiko. Ang sa minut na pahina ay blanco o kaya ay pirum duwetla at walang kailahang makakit na lamang. Tila duwan natapos ang pagsisilat ni Diana sa journal. Isinara ni Rafen ang journal, ang kanayang maka ay seryoso. Timinghan siya kay Diana non ngayon ay nakatilala, ang mata ay nanlalaki sa pagkabigla at pagkalito. Diana, mahinang tawag ni Rafen. Naalala mo ba si Kiko?
Imiling sa Diana pero ang peso niya ay kimakabok ng malakas. Kiku. Ang pangalan ay parang pamilyar pero ang alala ay malabo parang isang panaginip na hindi mo matandaan pagkagising. Naginit ang imusang dolang pangalang yun, isang haluang soya, lingkot, at higit sa lahat, takot ay biglang sumariwa sa kanaya. Ramdam niya. Sino siya? Tanong ni Rafen, ang buses ay banayad pero mapilit. Hindi ko alam, halos pabilong na sahot ni Diana. Naginit habang sinasabi niya iyon, may mga imaing nagsimilang mahflasa sa kanayang isipan, isang batang lalaki na may maliwanag ng ngiti, isang maliit na kamay na himawak sa kanaya, isang pakiramdam pagiging ligtas at masaya. At kasunod nun, ang halit na mukha ang kanayang ina, ang sakit ng sampol, ang itus na hiwag ng banggitin ang panghalan. Napasabinot si Diana sa sariling biyok, ang pahinga niya ay nagsisimilang maging mabilis. Hindi tutua hawa ko lang tunuan. Imahinasan lang bota. Sigurado ka ba? Tanong ni Rafen, hindi inalis ang tingin sa kanaya. Ang takot na nararamdaman mo ngayon imahinasan lang bahin. Napatingin si Diana sa journal pagkatapos ay kay Rafen. Ang hapiraso ay nagsisimilang maktikidikit, naginit ang nabibiyong larawan ay nakakatakot. Ang dilisaw na sinasabing doktor, ang paranoid tauhits paano kang hindi pala sila hawa lang isip niya ngayon. Paano kang ang ito ay aninong isang tutuang alala na pilit na ibinon sa limot, hindi lang niya, kundi maraw pating kanang pamilya. Ang pagkatiklas sa journal ay hindi nagbigayang kasakitan, bakit ay nagbigas pang mas maraming tanong. Sino si Kiku? Bakit ipinakbawal siyang banggitin? Ano ang kinalaman ng kanayang ina dito? At ang pinakamalaha, may koneksan ba ang nakaroon na ito sa kasalukuyang sitwasyon niya? Naramdaman ni Diana ang matinding pagod, hindi lang sa katawan kundi pati sa isip at kaliliwa. Ang pag-asa na dolan paghanap sa katotohanan ay biglang nabayaran matinding kaba at pag-alala. Ang dating pakiramdam pagiging biktima lamang ni Leo at Selena ay nadagdagan ng isang mas malalim at mas personal na misteryo mula sa kanayang kabataan. Timingan siya kay Rafen, ang mga mata ay nagtatanong, nagmamakawan paliwanag na wala naman itong may bibigay. Naginit ang nakita niya sa mga mata ni Rafen ay hindi awa, kundi isang tahimik na pangako na hindi siya nito iwan sa paghanap na ito, hanuman ito kasakit o kapanhanip. Ang limang journal na pinuang mahalihim nakaran ang nohang. Sisi sa isang pinto na matahol ng nakasara. Naginit ang nasa likod ng pinto na iyon ay hindi pa nila alam. Ang tanging sigurado sila, hindi na ito isapin simpleng dilisaon. Ito ay isang alala na pilit na pinapalimitan. At kailangan nilang malaman kung bakit. Ang pakiramdam pagkabigla at pagkasindak ay himalo sa lumalalim na pag-alala. Matapos ang insidente sa group-therapy at ang natiklasan ni Rafen tungkol sa mga dokumento at kay Nishihina, naging mas madalas ang pagbisita niya kay Diana. Hindi na lang ito tivang nakaschedule na therapy session. Minsan dadaan lang siya para kimustahin ito, o kaya ay mag-iwan ng libro o makasan. Ang dating formalidad sa pagitan nila ay inti-inting nababakbak, napapalitan ng isang hindi may paliwanag na koneksyon, hindi pa lubos na pagkakaibigan, pero higit na sa pagiging doktor at pasyente lamang. Napapansin ni Diana ang pagbabago. Hindi na lang idridila chista ang tawag niya minsan sa isip niya kundi Rafen. Minsan na niya itong nakatitak sa kanaya, hindi na ang mapaniring tingin ng isang doktor, kundi isang tingin na may halong pag-alala, maral pati pagkalito. At sa mga pagkakataong iyon, bimibilis ang tibok ng puso niya, isang pakiramdam na matahol na niyang hindi naramdaman, lalo na sa loob ng malamig na mga pader ng ospital. Nakakaramdam siya ng konting init pero kasabay nito ang pagkalito. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng mga ito? Ang salita mula sa limang journal ni Diana, ang panghalang Kiku, ang takot sa ina, ang itus na hiwag itong banggitin, ay hindi mapakali sa isip ni Rafen. Hindi na ito simpleng pagtitida lamang, isa na itong misteryong kailangang mabigyan linaw.
King mai katutuhanang pilit itinatago sa nakaroon ni Diana, ang pinakamagandang lugar para hanapin ito ay sa pinakmilaneo. Sa Isla del Oro. Nagpaalam si Raven sa ospital para sa isang maikling personal liafe. Alam niyang delikado ang kanyang gagawin. Hindi lang siya doktor ngayon para na siyang isang investigador na humahalaf sa dilim at ang kalaban ay hindi basta-basta. Si Leo Sandoval ay may impluensya at tiyak na may mahamata at tangha ito kahit saan. Naginit ang imoy ni Diana ang pagkalito, ang sakit, ang momenteng pag-asa sa mahamata nito, ang naktilak sa kanaya na itiloy ang binabalak. Kailangan niyang malaman ang totoo para kay Diana at maral para na rin sa sarili niyang konsensya. Ang bahay patungong Isla del Oro ay tila pagpasok sa ibang mundo. Mila sa makilo at mainkay na saydat simakay siyang isang limang feray na mabahal ang takbo tinidiyan mga alon dagat. Malat ang simuing hanggan at ang tanawan ay inti-inting napalitan lintiyang mga isla at asal na tibak. Pagdating sa maliit na pantalan ng isla, simakay siyang trikaitle patungo sa limang bahayang mga mahalang ni Diana, isang lugar na nabanggit nito minsan sa kanilang mga pag-isap noon pa man. Ang bahay ay malaki, hawa sa batu at kaway, nahinit bakas na ang katakalan. May malawak itong hardin na dati ay sigiradong maganda, nahinit ng highway medayo na pabayan na. May mga tiyong doon na nakakalat at ang pentirang mga bintana ay may mga bakbak na. Kimatok si Raven sa malaking pinto, ang peso niya ay kimakabok sa kaba at antisipasyon. Ano kaya ang madadat na niya rito? May tao pa kaya? Ilang sandali pa, isang maliit na sivang ang bumikas sa bintana sa tabing pinto. Isang paresong hamatang mapaniri ang similap. Sino po sila? Tanong isang mainang buses ng isang matandang baba. Magandang hapon po. Ako po si Raven de la Chista, mahalang niyang pakilala. Kaibahan po ako ni Diana Sandoval. Nais ko lang po sanang makibalita. Nakalangan siya sa tamang sasabihin. Tinitahan siya ang matanda mila iluhanghang pa. May paktidida sa mga mata nito. Wala si Diana dito. Nasa Maynila. Alam ko po, sabi ni Raven. Haling po ako doon. May gisto lang po sana akong itanong tungkol sa nakaraan niya dito sa isla. Importante po sana. Nakatibili ang matanda. Tila may gisto itong sabihin, nahinat nakpipahal. Sa hili, maral dal sa pagbanggit sa panghalan ni Diana o sa tila senserong anayo ni Raven, dahan-dahan nitong binuksan ang pinto. Tiloy ka, hiyo. Nakpakilala ang matanda bilang si Aling Nena, ang kasambahay na nakalaga kay Diana mila pagkabata. Maliit ito, medayo kiba na nahinat malinaw po ang isip. Pinaupo siya nito sa salas na pinuing halimang kahamitan at may amoying almasika. Nagsimula si Raven sa mga pangkalatang tanong tungkol sa kabataan ni Diana sa pamilya nito. Si Aling Nena ay sumasagot ng maikli mainhat. Nahinat nang mabanggit ni Raven ang tungkol sa journal sa panghalang kiku at sa takot na nababasa niya sa mga salatang batang si Diana, biglang nakbago ang ekspresyong matanda. Nanlaki ang mga mata nito at napawak ito sa dibdib. Ang journal biyay pa pala ayon halos pabilong na sabi ni Aling Nena tila hindi makapaniwala. Timinghan ito sa palagit na para bang may nakikinah. Pagkatapos ay timinghan ito kay Raven ng may bahong determinasyon. Halika, iyo, ayan ito tumayo at naklakat patungo sa isang limang aparador sa sulokong salas. May kiniya itong isang maliit nakatahong kahon na awari sa lata. Nanghanhinah ang mga kamay nito habang binibagsan ang kahon. Sa loob nito ay mga limang liham, ilang rosaryo, at isang maliit kipas na litrato. Kiniya ni Aling Nena ang litrato at iniabot kay Raven. Nasa litrato ang isang batang baba na may mahabang biyog at maniningning na mga mata, walang dida, si Diana noong bata pa. Nahinat katabi nito ay isang batang lalaki, maral kadat lang niya, na may bilihang muka, makapal na kilay, at isang ngiti na halos katilatan kay Diana. Ang pagkakawag nila ay hindi may tatanghe. Sino po siya? Tanong ni Raven, ramdam ang paninikip ng kanayang dibdib.
Napa bentong hininga si aling nena, ang hamata ay nakimpisa ng mamasa-masa. Sa kikuan, hiyo. Timenghan itu kay Rafen no may lengkot at takot. Anak niya an anak ni Diana. Natagelan si Rafen. Anak ni Diana. Paanong nangyari yun? Bakit walang nakakala? Bakit hindi itu nabangkit ni Diana? Bago pa makapagtanong si Rafen, idinichtong ni aling nena ang makasalitang tuliyang himimbal sa kanaya, makasalitang binilong na tila takot na may makarinig, pero kinihaniliw. Ang makasalitang iyon ay timaho sa piso ni Rafen na parang elo. Kinihaniliw. Ang asawa ni Diana. Ang lalaking nakpakilong sa kanaya sa mental hospital. Biglang nagkaroon mas madilim at mas masalimut na kailihan ang lahat, ang pagtataksel, ang pagpaparatang na balif si Diana, ang mga dokumentong may vlag, ang sigaw ni Martha sa groeptherapy. Hindi lang ito tungkol sa pagtataksel. Ito ay tungkol sa pagtatahong isang mas malaking kasalanan. Isang batang kiniha. Isang ina na pinaniwalang wala siyang anak o marahil pinaniwalang namatay ito dahil sa kanaya. Samantala, sa stamp na. Hindi mapakali si Diana sa kanayang kwarto. Mila nang mabasa nila ni Rafen ang journal, pakiramdam niya ay may nakbago sa hangin. May kakaibang bigat, isang paparating na panhanap na hindi niya mapanghalanan. Ang kaalala ni Kiku, kahit malabo, ay patuloy na bumabalik, isang ngiti, isang hawak sa kamay, isang pakiramdam pagkawala. Maya-maya, pimasok si Nishihina sa kanayang kwarto, dala ang karaniwang maliit na papercube para sa kanayang hamot. Ngunit ngayon, may kasama itong isa pang tableta, mas malaki kaysa sa dati. Bagong reseta mula kay de Ramirez, masyandofal, sabi ni Nishihina, ang ngiti ay kasing plastic ng dati. Para daw mas makatilong sa ayaw na makatilog at demasyadong makisip. Naktida si Diana. Hindi niya kilala si Ramirez. At bakit kailangan dagdag na hamot ngayon? Pakiramdam niya ay lalo lang lumalakas ang isip niya, hindi humihina. Ano ito tanong niya, tinitingnan ang tableta. Vitamins lang an, maam, pampalakas, mabilis na sahot ni Nishihina, iniabot ang basong tibak. Saka na inimin mo na para makapagpahinga ka. May kang anong nagsasabi kay Diana na hiwag itong inimin. Ang parang pagpipilit ni Nishihina, ang biglang pagbabagong hamot pakiramdam niya ay isa itong parang para patahimikin siyang mili para ibalik siya sa pagiging manit at tulala, lalo na ngayong nagsisimula na siyang magtanong at mag-alala. Ngunit ano ang makakawa niya? Nasa loob siyang kanilang teritoryo. Kapag tumangha siya, pwesyan siyang papainiman, o mas malala, ititiring na naman siyang incooperative at baka dagdagan po ang kanayang diagnosis. Sa kabilang takot, dahan-dahan niyang kiniya ang hamot, ang peso ay pinung panghamba. Habang nililinok niya ito, pakiramdam niya ay nililinok niya rin ang lason na milang papatay sa nagsisimula po lang mabihay na pag-asa sa kanayang kaluban. Naiwan siyang makisa sa kwarto, ang pait ng hamot ay naniniyot sa kanayang lalaminan, kasabayang mas mapait na pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan at papalapit na panhanap. Hindi niya alam kung ano ang natiklasan ni Rafen sa Isla del Oro, ngunit ramdam niya sa kaibitiran kanayang peso na ang katotohanang hinahanap nila ay mas masakit at mas mapanhanap kaysa sa inakala niya. Pagbalik ni Rafen mila sa Isla del Oro, dala niya ang bigat ng katotohanan kanayang natiklasan, isang batang nawawala, isang inang pinakaitan ng alala. Ang bawat hakbang niya pabalik sa stamp na ay tila mas mabigat, ang bawat pahinga ay may kasamang kaba. Paano niya sasabihin kay Diana ang nalaman niya? Handa ba itong marinig ang katotohanang morang mas lalo pang dumirok sa kanaya? Ngunit ang pag-alala niya ay agad na napalitan mas matinding panghamba nang makita niya si Diana. Ito ay nakaupo sa kama, nakatingin sa kawalan, ang mga mata ay bahagyang mapinghay at may bakas ng pagkalito. May kakaiba sa kanaya, mas tahimik kaysa dati, mas balisa. Malinaw ang epekto ng bagong hamot na ibinigay sa kanaya. Diana, tawag ni Rafen, lumapit agad. Agad na napalingon si Diana.
Nang makita si Rafen ang inang bimaka sa meka niya ay hindi tiwa upach asa kende takot. Bigla itong naging alerto ang mga. Mata ay nanlilisik na parang isang hayop na nakilong. Imalis ka dito sa niya ang buses ay mahinan hinat pinuang halit at desperasyon. Itinitiro niya ang pinto. Imalis ka na, Rafen. Mapapamak ka lang. Natagalan si Rafen. Hindi ito ang inaasahan niyang reaksyon. Diana, anong nangyayari? Anong pinagsasabi mo? Nakita ko sila. Nakita ko si Nesha kinakausap sa Leo sa telepono. Naririnig ko sila. Halos hysterical na sabi ni Diana na papasabinot sa sarili. Alam na nila. Alam na nilang nagtatanong ka. Alam nilang may kinakawa ka. Ipapamak ka nila. Imalis ka na, please. Hindi sigurado si Rafen kung ang sinasabi ni Diana ay epekto lang gamot o may katotohanan. Pero ang takot sa mga mata nito para sa kanaya iyon ay totoo. Sa kabilang sariling pagkalito at posibleng paranoia na dulot ng gamot ang inalala nito ay ang kaligtasan niya. At iyon ang mas lalong nakpatigas sa piso ni Rafen. Hindi ako alis marin niyang sabi limapit pa lalo kahit pa imatras si Diana sa takot. Hindi kita iwan dito, Diana. Balaf ka rin ba sa ni Diana tumilo na ang mahaliha? Hindi mo ba naintindihan? Papatayin kanila. O baka ikilong ka rin dito. Hindi mo sila kilala. Hindi mo alam ang kaya nilang gawin. Alam ko mahinaon hinit matatak na sahot ni Rafen. Hinawakan niya ang habalikat ni Diana maran hinit may din para mapigilan ito sa pagwawala. Alam ko ang nalaman ko sa isla del Oro. Alam ko na kung bakit kanila gustong patahimikin. Natagalan si Diana. Ang halit sa mga mata niya ay napalitan pagkalito, tapos ang doan-doang pagkanawa at kasinunod mas matinding sakit. Nalaman mo at halos pabilong niyang tanong ang buses ay basah. Ang tungkol kay Kiku. Ang panghalan ay hirap na limabas sa kanayang halabi. Tumango si Rafen ang hamata ay hindi bumibitaw sa kanaya. Nakita niya ang pahit na napakatinding kirot sa mukha ni Diana, ang pakbaksak ng habalikat nito na parang nawalan ng lahat ng lakas. Niyakap siya nito bigla, maihbit, ang mukha ay isinipsup sa dibdib ni Rafen, ang kahigpi ay hindi na mapigilan. Tutua pala, sabi ni Diana sa gitnang pahyak. May anak ako na kinian nilay. Ang bawat salita ay tila panel na himihiwa sa kanayang peso. Niyakap ni Rafen si Diana ng maihbit, hinayan itong imiyak, hinayan nitong ilabas ang lahat ng sakit, ng halit, ng panghangilila na matahal ng nakakilong sa loob niya, nakataho sa likod ng kakamot at ng diagnosis na balaf. Ramdam ni Rafen ang panghanghinag ng katawan nito, ang bigat ng bawat higpi. At sa mga sandaling yaon, wala siyang ibang maramdaman kundi ang matinding pagnanais na protektahan ito na alisin ang lahat ng sakit na dinaranas nito. Nang medayo kimalman na si Diana, daan-daan itong himiwalay sa akap, pininasan ang mahaliha. Tuminghala ito kay Rafen, ang hamata ay mapipila at namamaha, nahinit may bahong liwanag, isang liwanag ng katotohanan, hanuman ito kasakit. Naklakat sila palabas ng kwarto, patungo sa maliit na hardin ng ospital, isang lugar na bihira nilang pintahan pero tanging lugar na may konting kalayan. Imipo sila sa isang bangkong nasa ilalim ng isang pinuang kalachichi. Ang hapiting balaklak nito ay paminsan-minsang nalalakhlak sa kanilang paligid na parang halihang langit. Natatakot ako, Rafen, amin ni Diana, ang buses ay nanghanghinag pa rin. Hindi para sa sarili ko. Para sa iyo. Masayado silang makapangharian. Hindi natin sila kaya. Timanhan si Rafen kay Diana, ang peso niya ay pinuang pahanga sa katapanghan nito at ang pagmamahal na hindi niya na kayang itago pa. Hinawakan niya ang kamay ni Diana maihbit. Mas natatakot akong iwan kang makisa dito, sabi niya, ang buses ay pinuang imusayon ng hayon lang niya pinakawalan. Diana, hindi ko alam kung kailan nagsimula tuwe, siguro noon pa, nang hagiswal, nang nakikita kitang tumatawa kahit makisa ka lang sa library.
Usahirun gayon lang neng nakita ko ang sakit sa mga mata mo pero lumalaban ka pa rin. Imanga siyang malalim. Kung masasaktan ako pakpapatiloy niya, ang mga mata ay nakatitig diretso kay Diana basta kasama kita, tatanggapin ko. Hindi na ito tungkol lang sa pagiging doktor mo. Hindi na ito tungkol lang sa paghanap ng katotohanan. Inakpitan niya ang hawak sa kamay nito. Mahalaga ka sa akin, Diana. Higit pa sa inakala mo. Natagalan si Diana. Ang salita ni Rafen ay timaho sa kaibitiran kanang peso, mas malakas pa kaysa sa sakit na nararamdaman niya. Sa gitna ng dilim, ng takot, ng kawalan pag-asa, may isang tong handang manatili sa tabi niya, handang masaktan para sa kanaya. May mahalihang milang namyo sa kanayang mga mata, ngunit hindi na ito lihang sakit lamang, kundi lihang pasasalamat, ng pagkalito, at ng isang damdaming matakaw nang natutulog sa peso niya. Dahan-dahan inilapit ni Rafen ang mukha niya kay Diana. Walang salitang namitawi sa kanilang mga labi. Tanging ang mga mata nila ang nakisap, nagsasabihan mga bagay na hindi kayang bigkasin. At doon sa ilalim pinung kalachichi, habang ang mga balaklak ay patuloy na nalalakak sa kanilang paligid, ang kanilang mga labi ay naktakbo. Isang halik na pinuong kirot, ang kirot nakaran, ang kasalikihan, hinaharap na hindi nila alam. Pinu itong panghangilila, ang takot, ngunit higit sa lahat, pinu itong determinasyon. Isang pag-anken. Isang panhaku. Sa halik na yaon, alam nilang paro na wala nang atrasan. Magkasama nilang harapin ang animang darating, hanuman ito kapanhanap. Ang pag-ibig na nabiyo sa gitna ng dilim ang magiging tanglad nila, ngunit kasabay nito, ang magiging pinakamalaki rin nilang kainan. Ang gabi ay bumagsak sa stamp na, ngunit sa labas, ang bayan ay bihay na bihay. Kasaksakan ang tanang pista. Ang malakas na tiktok banda, ang engayang mga tao, ang amuing inihaf at matatamis na kakanan ay imabot hanggang sa loob ng ospital, isang malipit na paalala ng normalidad na ipinakait kay Diana. Ngunit ang engay at kahilihan sa labas ang perpektong pagkakataon para sa planong matakaw ng biniyo ni Rafen sa tulong isang hindi inaasahang kakampi si Nisha Linda. Sigurado ka ba dito, Dok? Tanong ni Nisha Linda kay Rafen sa isang madilim na sulok ng pasilayo, iniabot ang isang lima at kinakalawang na sisi. Ang makaang matandang Nisha ay pinuong pakalala, ngunit may determinasyon din at likado tuwa, alam mong konektado si Mashandufal sa halos lahat ng opisyal dito. Ito lang ang paraan, Nisha Linda, sagot ni Rafen, mahigpit na hinawakan ang sisi. Hindi na pwedeng manatili dito si Diana. Lalo na ngayon, alam na nilang may nalalaman tayo. Timangkan siya sa Nisha. Salamat sa tulong mo. Nakita ko ang ginawa nila sa ibang pasyente noon na masyadong maraming alam, malungkot na sabi ni Nisha Linda. Ayoko nang malitaw. Lalo na kay Diana. Masyado siyang mabait para dito. Nagmamadali itong imalis bimalik sa kanayang kakawain bago pa may makapansin. Dali-daling pinintahan ni Rafen si Diana sa kwarto nito. Nabitan niya itong nakaupo sa gilid ng kama nang hinginig ang mga mata ay lihalig. Ang epekto ng gamot ay bagay nang nawala, ngunit ang takot ay naroon pa rin. Diana, oras na, mahinang sabi ni Rafen, hinawakan ang kamay nito. Malamig ito na parang helo. Natatakot ako, Rafen, sabi ni Diana, ang boses ay halos hindi marinig. Paano kang malitayo? Paano kang may mangyari sa'yo? Walang mangyayari, pilit na pinatatak ni Rafen ang kanayang boses, kahit siya mismo ay kinakabahan. Magtiwala ka sa akin. Magtiwala ka sa sarili mo. Kailangan nating imalis dito. Ngayon na. Tinilanghan niyang tumayo si Diana. Sa tulong si Simila kay Nisha Linda, binuksan nila ang isang maliit at halos hindi napapansing pinto sa diluang limang wing ospital, isang pinto na nakikibli sa pasikan patungo sa isang abandonadong tunnel. Ayon kay Nisha Linda, ginagamit daw ito noon bilang emergency exit ng mga staff, pero matagal nang nakasara at nakalimitan. Pagbikas ng pinto, sumalubong sa kanila ang amuing alikabok, limot at nabibilog na kaway.
Madilem sa loop tanging ang dola nilang malit na flaslighet ang nagsisilbing gabay. Pimasok sila at mabilis na isinara ni Rafen ang pinto sa likiran nila. Ang tunnel ay masikip at mababa. Kailangan nilang himiko habang naglalakat. Ang sahig ay basa at mapitik. Tanging ang tinuhong kanilang maailbach ang paminsan-minsang pakpatak ng tibag mila sa kisama at ang kanilang hanakabol na hininga ang maririnig. Bawat anino ay tila humahalaf, bawat tinuh ay tila maailbach ng himabol sa kanila. Napawag ng maihbit si Diana sa braso ni Rafen. Rafen, parang may tao belong niya ng hinginag. Itinitok ni Rafen ang flashlight sa kanilang likiran. Wala. Tanging ang mabang kabon madilim na tunnel. Wala, Diana. Hini-hini mo lang an. Malapit na tayo. Nginit kahit siya ay hindi mapakali. Pakiramdam niya ay may nakmamasit. Nakpatiloy sila sa paglalakat, mas mabilis non ngayon. Maya-maya natanaw na nila ang isang maliit na liwanag sa dilong tunnel, ang liwanag mila sa labas. Kasabay nito mas limakas ang ingaing pista, ang tuktok, ang tawanan, ang sigawan. Pagdating nila sa dilo may isang rias na bakal na nakarang. Hamit ang natitirang lakas itinilak ito ni Rafen. Bimikas ito ng may malakas na kalampag. Similip sila sa labas. Nasa likod silang isang limang hasali medyo malayo na sa mismong ospital malapit sa Plaza kung saan nakahanap ang pista. Halika, sabi ni Rafen, inalalayan si Diana palabas ng tunnel. Sa wakas malayang hanggan. Malayo sa amoy ng hamot at disinfectant. Ngunit ang kanilang kalayan ay panandalian lamang. Pahakbang nila palabas sa aninong hasali, isang pamilyar na buses ang pimahal sa kanila. Saan kayo pupunta? Napatakal sila. Nakatayo sa harap nila sa ilalim ng isang posting ilaw si Leo Sandoval. Ang mukha nito ay hindi na ang kamadong mukha ng nakalalang asawa. Ito ay maskarang halit ng pagkakontrol na nawawala ng desperasyon. May kasama itong dalawang malalaking lalaki. Leo, maring sabi ni Rafen, itinaho si Diana sa likiran niya. Hindi mo siya piringkinin sa hav ni Leo, ang maihat sa liyak ay nagsisilitawan. Timanghan ito kay Diana na naktataho sa likod ni Rafen. Diana, bumalik ka sa ospital. Kailangan mong tulong. Balik ka pa rin. Hindi siya babalik, matigas na sabi ni Rafen. Wala kang karapatan sa hav ni Leo, akmang sasagot pero pinakalan siya ang tingin ni Rafen. Asawa ko siya. Ako ang nakakalam kung ano ang makakabiti sa kanaya. Siya ang bolef, hindi ako. Samha sandaling yawn sa gitna ng limalakas na tensaun sa harap ng lalaking simira sa bihay niya, may biglang nakbaho kay Diana. Ang takot na kanina ay bimabalot sa kanaya ay napalitan ng isang matinding halit, hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa batang kiniha sa kanaya, para sa mhatang pinaniwalan ang kasinanghalangan. Imakpang siya mila sa likod ni Rafen, hinarap si Leo ng diretso. Ang mata niya ay hindi na nalilito o natatakot. Malinaw ito, matatak at puno ng alap na apoy. Tama na, Leo, sabi ni Diana, ang buses niya ay hindi pasahaf, ngunit malinaw at matatak, sapat para marinig sa gitna ng ingaing papalapit ng mga tao na nakirayuso sa kumusaon, kasama na ang ilang pilis na nagrurunda dahil sa pista. Natagalan si Leo, hindi inasan ang biglang pagbabago kay Diana. Hindi ako bolef, pagpapatiloy ni Diana, ang bawat salita ay may bigat ng lahat ng kanayang pinagdanan. Timanghan siya sa mga mata ni Leo, walang takot. Ikaw. Himinto siya sandali, hinaan ang kasalita na timatak sa isip ng lahat ng nakakarinig. Ikaw ang bolef. Bolef ka sa kapangyarihan. Bolef ka sa pagtataho ng mga kasalanan mo. Ang kahiling salita ni Diana ay timama kay Leo na parang sampo. Ang mga tao sa paligid ay nakbibilanghan. Ang hapilis ay naksimila ng limapit. Nawala ang kontrol sa mukha ni Leo. Pinalitan itong pirong halit at pagkataranta. Sinenhalang. Iwak kayang maniwala sa kanaya. Tingnan niyo siya, kalalabas lang mental.
Nginit ang hamatan mhataway hindi na lang nakatingin kay Diana nang may pahtidida. Nakatingin na rin sila kay Leo nang may pahtatanong. Ang katapanghan ni Diana, ang kanayang biglang paharap, ay naktanim dito sa isip mha nakasaksi. Limapit ang hapilas. Anong nangyayari dito? Tanong isang opisyal. Ang tinghan ay nakpapalipat-lipat kay Leo, kay Diana at kay Rafen. Ang habing pesta, ang habing dapat sana ay pahtakas lamang, ay nohang habing paharap. Ang katapanghan ni Diana na isinilang mila sa sakit at pinaktibayang pahibig at pahanap sa katotohanan, ang naksilbing sandatan niya. Hindi pa tapos ang laban, nahinit sa habing yun sa harap ng maraming tao, nabawi niya ang kanayang buses. At ang buses na yun ang sisira sa makapadarang kasinanghalangang matahal ng bimihak sa kanaya. Limipas ang ilang linggo mila ng habing iyon sa pista, ang habing pahtakas, ang paharap, ang pagsisimilang pahpahsak ng kasinanghalanghan. Ang sinahang araw na sumisilip sa maliit na bintana ng kanilang bahay sa barangay Mabini ay hindi na kasing talim ang dati sa mata ni Diana. Mayroon na itong init, isang panhakong bahong imaha. Ang bahay Mabini ay malayo sa Khuluang Saydat at sa multong stempena. Isang simpleng komunidad na may makakapitbahay na nakpabatian sa imaha, makabatang naklalaro sa kalsada pagkatapos ng klase at ang payapang tinuhong kalikasan sa paligid. Dito sila dinala ni Rafen pagkatapos ng eskandalo, isang lugar kung saan makakapagsimila silang mili malayo sa mapanghang matang Filipinan na dati niyang kinabibilanghan. Malaya na si Diana. Hindi lang sa pisikal na paraan, kundi sa isip at sa puso. Ang halahal na laban ay mahaba at masalimut, nahinit sa tulong testimonya, kasama na ang kay alang nina at ang biglang pagkanta ni Nishihina na maral ay nakonsensaya o natakot na madamay at ang mga ebidensyang nakya ni Rafen. Ang journal, ang mga flagge documents, ang larawan ni Kiku, inti-inting nabaligtad ang sitwasyon. Sa Leo Sandoval, kasama si Selena, ay naharap na ngayon sa mga kasong illegal detention, falsifikasyon of documents, at posibleng kidnapping. Ang dating makapangyarihang panghalan ay nabayaran ng eskandalo. Hindi pa tapos ang laban para sa hustisya, nahinit ang pinakamalaha, malaya na si Diana mila sa pagkakakilong, sa ospital, at sa katawang ipinilit sa kanaya. Nakaupo si Diana sa harap ng isang limang lamasang kaway, hawak ang isang balpen, nakatitak sa isang blangkong pahinang notebook. Sa tabi niya ay isang tasang mainit na kope na itinimpla ni Rafen bago ito imalis para mamalingke. Sa labas, nagsisimula ng pimatak ang ambon na maya-maya ay nohang isang banayad na ilan. Ang tinuh nito sa aero nilang bubong ay hindi na nakakabakabak, kundi tila isang misikang kalikasan, isang pahiyaha sa mhanatiyong sukat. Sinimilan niyang isilat ang totoong kwento niya. Hindi ang kwentong isinilat ni Leo para sa kanaya, hindi ang kwentong ibinilong mga anino ang nakaroon, kundi ang sarili niyang naratibo. Ang bawat salita ay mahirap isilat sa simila. Ang pakpabalik tanaw ay masakit pa rin. Nahinit habang isinisulat niya ang mga pangyayari, ang mga emosyon, ang mga takot at ang munting tagumpay, pakiramdam niya ay inti-inti niyang nababawi ang sarili. Ito ang kaniyang katotohanan. Ito ang kaniyang pahilom. Hindi ako boliv, iyon ang mga inang salitang naisulat niya. Napanghiti siya ng bahaya. Simple lang pero napakalaking bahay. Mula sa bintana, natanaw niya ang isang batang lalaki na masayang tumatakbo sa gitnang ilan sa kabilang bakiran. Nakayapak ito, tumatawa habang sinasalubong ang bawat patak. May hawak itong isang maliit, limang laryang kutsa na awari sa lata. Ang imaang bata, malaya, walang inalala, masaya sa simpleng paklalaro sa ilan ay timaho sa piso ni Diana. Hindi niya alam kung sino ang bata. Nahinit ang larawan nito ay nakpapalala sa kanayang maraming bahay. Naalala niya ang malabong imahe ni Kiku, ang kanayang anak na hindi pa niya nahanap, na hindi niya alam kung nasan o kung ligtas pa. Ang paghanap kay Kiku ang susunod na kabanatang kanayang bihay, isang paklalakbay na hindi niya alam kung saan siya dadalhin, kung makikang masaya ba o masakit ang dilo.
Nginit sa pakakatong yun, habang pinakmamastan ang batang naklalaro, hindi lamang ang sakit nakaroon o ang panghamba sa hinaharap ang naramdaman ni Diana. Naramdaman niya ang pag-asa. Ang alala ni Kiku ay hindi na lang isang multo na nakpapahirap sa kanaya, isa na itong inspirasyon para makpatuloy, para mabihay ng buo, para mahang karapat-dapat sa milang pakikita, kung ipakakakaloob man ang tatana. Ang batang tumatakbo sa ilan ay symbolong isang pag-asa, isang alala na hindi na nakakatakot balikan, o baka isang similang panibagong lakas. Maya-maya bumikas ang pinto at pimasok si Rafen, may dalang hapi na malingka at basang-basang ilan. Ngumiti ito nang makita si Diana na nakatingin sa labas. Limapit ito, niyakap siya mula sa likiran at ipinatong ang boba nito sa kanayang balikat. Malakas ang ilan, sabi ni Rafen. Tamang-tama para sa mainit na sabaw. Sumandal si Diana sa kanaya, ipinikit ang hamata, nilalasap ang init at kapanatahan na dulot ng presensya nito. Rafen, mahina niyang sabi. Salamat. Hindi na kailangan mahabang paliwanag. Sa isang salitang iyon, naroon na ang lahat, ang pasasalamat sa hindi pakiwan, sa paniniwala, sa pagmamahal na nakbigay sa kanayang lakas para harapin ang lahat. Inalikan ni Rafen ang kanayang sentido. Wala ang. Nanatili sila sa kanuang posisyon, tahimik na pinakikinggan ang patak ng ilan, pinakmamastan ang batang patiloy parang naklalaro sa labas. Ang katahimikan sa pakitan nila ay hindi na katahimikang nakakabangi o nakakailang. Ito ay katahimikang pinuang pag-inawa, ang pagtanghap, ang pinaksamang sakit at pag-asa. Sa wakas, sa maliit na bahay na iyon sobrhay. Mabini, sakit na ang ilang katotohanan, hindi na siya si Diana Sandufal na boliv. Siya si Diana, isang ina, isang maninilat ng sariling kwento, isang babaeng nakmamahal at minamahal. Isang babaeng demon sa pinakamatinding inos ng hinat na nanatiling nakatayo. Hindi na siya tinatawag na boliv. Kenda matapang. At sanhayon iyon ang pinakamalaka. Ang samilang kanayang bahong bihay.